So hello there, my name is Marcel and welcome back to my channel. So ang atong himuon karon kay I'm going to show you our office. Yes. Mingaw kay ako lang isa. And then pakita na ko sa inyo ha. Mo ni siyang portahan. Padulong diri ah. And then we have here monitors and everything. We also have CCTV up there. Da mananaw mong client kung unsa namin unsay ginabuhat namo diri. Akong account kay secret, murag bawal siya ingon, but chat support. So, mo ni siya. We have here everything that we need. Natay suga da sa taas para hayag ang kaugmaon. Then natay mga bangko. Then syempre ang salog. Okay. So, napay mga jacket diri kanang mangawat lang karag jacket pag tugnaw na ka kay tugnaw. So, natay blinds dira And then, na aircon, syempre. So, napod ko'y tubig para hydrated. Then, gitagaan ko nila og orange, vitamin C. So, humot suka. Tapos, gihatag ra pud ni Leia. Thank you, Leia, sa food. And then, napod may neck pillow diri. Tagyan ni kay si Sheila. Why call center? Nga nang nag-call center ko. So, why you should choose a call center job? So, the first thing, wait lang. Kalat kay ko, tanawa. Kara lang pod. So, ang akong dayong trabaho kay, walay call. Wala gid ko mag-earphones. Nag-sounds lang ko tayo actually. Nga, makita sa CCTV. Lol. So, akong gitabuhat is just, what I am doing is just chat support. Wherein, yung mga covered country na kaya namin is from Asia. That is why, diba, pag call center kay gabi man. No, naiuban like morning. Especially for Asia na mga country kasi since pariha lang taog oras. So, buntag ko. So, kubaga, office girl daw kuno ko. So, usually, what I do is, pag-abot na ako dali, magpa-char-char, mag-log-in, mag-bio, tapos, kung man kay, lingkod-lingkod sa ako, kay ang shift is 8. So, maabot mo ko dirig sa'yo, sa magpabuang-buang lang sa ako dirig mga isa ka oras, kay maabot ko sa I6 or mga 7:10, ingon na. Pero wa pa jud ko na late. And I'm doing call center for about, let's say, nag-start ko atong grade 12 ko, nag-home base ko, and then, karon kay nagkatrabaho ko diri for like nag-start ko May and then December na karon. So you guys should count that kung pila na ako kabulan then daghan nagaingon nga lisod daw call center ay sayon lang daw ang mag call center agent. That's per se nga storya kag mga tao nga wala ka kaila. You're talking shit dili kay dapat you're nice since you're customer service. Ginato lang, kinabuhi. Then ako ra isa, awa. Buwala. Ako lang actually. Pagbuntag, kasi ang akong account is SME. So, meaning SME, large. Dili, small, large. Char. Joke lang. So, ang ibig po sabihin ng SME is small, medium enterprises. Ito yung mga accounts sa BPO na 2 to 3%. And the maximum is 10%. So, dili kay
ka pag gusto og absent kay duha raman mo, tulo raman mo. Wala mo ka nya mostly pod kay incheck ang tagiya, nagtipid. Nagtipid sila, mga kuripot. Pwede man tanan. Pero murag ginahan na jud. So, ingunahan na is what I do every day. Like, wake up early, go here. Ang shift is 12 hours. So, that's 8 to 8. Nya, imagine 12 hours. Ikaw ra isa dere. Awa. Oh. So, ngunana lang ng mga pangkitabo. Pero, why I choose call center? It's because, okay, ang salary ani nga trabaho, dili ka siya kapoy, pero I'm not gonna share kay murag ka gidaog-daog, but along the way you will just learn to makibagay sa imong environment, and as time goes by maanad ra pud ka, like I am living alone and my job mo siya nagbuhi sa ko so ginato lang, manarbaho na ko kay daghan na kay kog chats drang dapita. So I'll see you guys soon. Merry Christmas and advance Happy New Year.